Iyak ka? Ha? Hay, ayusin mo ha. Visit ito nga yan. Iyak mo kung mabibig. Putang ina, sakit na eh. Ha? Ay, naku naman. Ano man? Ayusin mo. Sabi mo, ibabot mo kay Shirley yan. Ganito ko lang. Abot mo! Parang naman siya yung ma-altitude ang galit. Kulang lang sa kanya yan. Oo. Naku, may laspag ang puki. Ay, ikaw. Ay, laspag na laspag na yung puki mo kayo. Ay, ikaw. Luwag na luwag na. Ay, ano, putang ina mo, ano? Oh? Hindi mo nakikita? Ha? Ano? Makikita ito ng mga tao. Oo. Makikita rin yan. Bigil na sabi. Patigil mo yan. Hindi mo titigil. Ikaw tumigil. Tumigil ka nang matigil ito. Tumigil ka matingin yun. Videoan ko para may ano. Wala akong pakailan. Ha? Teka eh. Ha? Siso! Masamayin ka sa akin. Yung kamay mo lang yan ha, di ba? Visit ka eh. Ha? Di ba yung kamay mo yan? Ha? Putak na kayo. Ano? Puta yan? Ano? Puta? Ha? Bigil ka. Ha? Tumigil ka sabi. Huwag mo kong iiyamutin ha? Sino ba nagayamot kayo? Ikaw na naman ka. Sino ba nagayamot ka sa sarili mo? Dali. Ay, maigi naman. Nagigit mo naman natin. Hindi mo bata? Hindi ba yung ka mga ganyan? Tawag ako kung bata. Oh, maninipa pa. Hindi.